na hapon sa Indogabo si Papa AJ. Nayan ako niya sa barangay Pacul, Naga City. Taugan mo ko na araman bagong bukas na kan hindi lang maupa sa lugar na ini. So, aramin do ang pinaka best dish inda. Gabos ini Taste of Mindanao. So, ibig sabihin, gabos po ining mga kakaon idiyo, lutong Muslim. So, kung gusto mo maraman, uri na ang Calle 9 Resto Cafe. Maray na banggi sa Indogabo si Papa AJ. Nayan ako niyan sa Calle 9 Resto Cafe. Di lang mo kuha sa Barangay Pacul, Naga City. So, flattered akong maray kasi tinawan akong opportunity na makover po ang kakaibang recipe na inaapod po tausog. So, yun po ini ang mga pagkakanahali sa Mindanao na kinakarakan po kang mga Hulohano. So, kaibahan ko niya si Sir Romeo. Siya po ang ma-introduce ko ano po ang mga pagkakanayaon sa harap ni. So, gusto ko sir introduce mo yung mga pagkain na sa harap natin. Okay. Itong niluto namin galing sa Mindanao dish yan. Bali, ano siya ng tausog dish. Ang tawag nila dyan, piyasak. Piyasak. Natutunan ko na yung magluto nung pumunta ako sa Mindanao. Doon ko natutunan. So, nasarapan ako sa pagkain na yan. Kaya nung natutunan ko, naging inspiration ko yung luto niya. So ano sir yung mga ano ito? Ano sir yung mga ingredients or ano sir yung mga ang ingredients kasi niya nasa Mindanao pa namin kukunin, papa-deliver pa. Kasi dito sa Bicol, sa Manila, parang wala ko nakikita ng mga ingredients niya. Oh, kasi actually sir, first time ko mag-cover ng foods na galing sa Mindanao. So lahat pong kina-cover ko is foods na galing sa Naga, so mga Bicolano. So ito sir, pangalawa? Ito na naman pangalawa, ang tawag namin dito sa Mindanao, pianggang, chicken pianggang. So same lang din siya sa gata pa rin yung ginagamit sa kanya. Okay. Then yung may ginagamitan ng ingredients yung galing sa Mindanao. Alright. So matanong ko lang sir, kasi mostly po sa pagkain ng tausog, itim po yung ano niya. Itim ang parang tawag tema dyan, niya. sinulog na nyog yan. Sinulog na nyog. May tawag sila dyan na pamapa. Pamapa. So yan po talaga yung mga recipe nila. So ito sir, ikatlo. Ito naman pangatlo, ito ang tinatawag nila na kulma. Kulma. Alright. Ano sir yung mga ingredients? Beef kulma ang tawag sa kanya dahil ginagataan siya pati yung may pinagsasabay yung curry powder niya pati yung Curry powder. So parang sa Bicolano dish or international dish, chicken curry. Pero yung version ng pero hindi siya masasabi na curry talaga. Okay. So yun. Kasi may sikreto siyang ginagawa para yung mag-iba yung lasa. Actually si Sir Romeo na future na po siya sa GMA. Kailan lang yun sir?
Matagal na. Tagal na kasi meron siyang kainan doon sa Zamboanga. Ano sir, so sikat na kainan doon sa lugar na yon. Si sir po ang may pag-aari noon. Kanina pinakita po sa akin yung interview niya doon sa GMA. Sino sir yung host doon? Si Karen. Si Karen Davila? Sa GMA. Na GMA pala, hindi pala. Si Karen Davila pala, ABS-CBN yun. Alright, so ito sir, actually kasi hindi lang siya pagkain ang nandito. So gusto ko na introduce yung Nueve Cafe kasi aside po ng mga foods dito, naggagawa din silang mga kakaibang mga coffee dito. So yun, ang pangalan po ng owner nito, si Aloysia Dapudaw. So dalawang business po nandito. Kung gusto nyo hindi kumain, gusto nyo magkape, pwede. Meron siyang kakaibang mga gawang kape dito, ibang mga flavors. Kaya yun, tapos aside doon, meron tayong dessert dito na Graham. Alright, isabay na din natin sa vlog natin. Ayan. So, ilang taon ka na sir dito sir naka-stay sa Bicol? Mga 1 year na. Tubong Bicol pala sir. Tubong Bicol. Pero dito siya. ako pinanganak sa Bicol. Dito pinanganak sa Bicol. Tapos, nagbukas lang po yung store nila 11 days ago. So, January 11. June pala. 11. So, bagong-bagong kainan, yun talaga hinahanap namin. Nakita namin sa page na mayroong bagong kainan dito na makukuha sa Pagul. So, first time ko mag-cover nito. So, Kasi wala nagpapasalamat. yan dito sa Bicol. First time in Bicol. First time talaga. Kasi actually, nung pag-usap namin ni Sir, gusto niyang gumawa ng kakaibang foods dito na hindi naman nakukuha dito sa Naga. Gusto naman magdalang foods na galing po sa Mindanao. So, sa lahat po mga kapatid nating Muslim, alright, sa mga taga Mindanao, sa mga taga kung saan parte ng Mindanao, dito nakatira sa Naga, punta na kayo dito sa Calle 9. Ito po yung mga hinahanap ninyo kung hindi po ninyo nahahanap sa lugar ng Naga. Alright, so maraming Muslim po sa Bichara, no? Halo-halo dito. Alright, ang dami ng community. Kasi dito ng Muslim. alam nila yan yung paborito nila mga pagkain talaga Alright, ng so Muslim. yan, kaya shout out ko si Kuya Ron, isang Muslim yan, tapos si Kuya Karim. Ayan, baka makabisita kayo dito sa Calle 9. Alright, Resto Cafe. Kung gusto niyo magkape, dito na magtatambay. Alright, yung Saka mga wala tropa. kami dito ng mga pork. Pork. Okay. Pero, Siyempre, ang Muslim hindi talaga pwedeng kumain ng pork. Actually, sir, pag kami nagkakaroon ng meeting, may kasama kang Muslim, pinaghihiwalay kami ng dish na hindi pwede sa sa Muslim. So, like ng seafoods, manok, or basta hindi siya pork. Tapos, aside po dito sa Tausug Foods, meron din silang silog meals. Alright, available yan, sir? Silog, Ay, 9 silog, kung makikita nyo, lahat po yan 99. Alright, magsimula sa 79, sa 59. Hindi ko na sabihin yung 69, pero baliktaran, yun na yun. Bahala na kung paano yung interpret. Tapos may 129 sila. Basta lahat yan 9. Available po dito. May mga Hungarian sausage sila dito, siningag, tapos itlog. Tapos sir, doon sa page mo, may nakita akong kinalas. Meron ba kayo dito kinalas? Yes po. Available rin yung kinalas namin. Alright, available. Special kinalas. Available siya. Tapos ano oras sir nagbubukas? 8 a.m. to 10 p.m. 8 a.m. to 10 p.m. So, yun. So, nais ko magpasalamat sa buong team ng Nueve Cafe and Calle 9 kasi binigyan tayong opportunity na may cover po ang Tausug Foods. Dito lang po makukuha sa Barangay Pacul, Naga City. Kaya kung gusto niyo mag-relax and then gusto niyo makatikim ng kakaibang lasa, dito lang kayo sa Calle 9. Alright, so once again, Sir Romeo, i-promote mo na po ang Calle 9. Iniimbita ko kayo na matikman nyo ang aming mga bagong putahe na galing Mindanao. Special siya para dito sa Bicol. Kaya kumain ka na, matikman mo yung sarap ng Mindanao dish. Manghang. Lasang-lasa yung anghang, tapos yung gataan niya. Diba? Tapos meron pang tawag dito sa sadawan? Lettuce. Lettuce. Itiman natin to. Ito naman yung chicken. Chicken. Sulit yung ano niya. Talagang makikanin to, ano sir? Yes. Baka makatatlong kain ako nito. Tapos ito, titikman ko to. Beef kulma. Beef kulma. Sold na sold. Yan. Dito lang makukuha sa Calle 9. Thank you very much. Magandang gabi sa inyo sa lahat. Peace out. Audio Jungle.